Hi, good evening. It's cooking time. I'm using the kahoy. Tamahin niyo ako magluto. Mas wala niyo na rin kami mag-iulam namin for tonight. Papapagahin na lang muna natin sa lambong. Hi! Para mas marami yung mas marami yung baga. Yung apoy na mas maluto. Kaya samahan niyo ako magluto. Ang init. Woo! Hi, Mami Cory. Good evening. And sa inyo lahat, guys, please don't skip the ads. Don't ever skip the ads. Kung may mga ads na lumalabas, please don't skip the ads. Kung may magbigay ng stars, thank you. Basta please don't skip the ads. Okay. Masimulan na natin mag-isa ng bawang sibuyas para sa ating adobong sika. Of course, bawang sibuyas, kasama, ay hindi, unahin muna natin yung karne para hindi mo na masunog na init. Bawang sibuyas kasi po, syempre wala namang control tong ating kahoy, diba? So, yun ang gagamitin natin. Yung ating karne mo. Kamusta, shoutout sa inyo lahat? So, igisa natin siya hanggang sa mag-golden brown. Bago patuloy ko magdilim kasi padilim na po. Kaya nga ating sahog na karne. Sexy ba sa ko? Thank you. Medyo mamantika na nga ako. Naging oil na ako. Yun yung pinakabagong outfit pag magluluto. Kagat ganito ang itsura. Ganito ang outfit na to. Bago pa tayo tuloy yung maabutan ng dilim dito. Opo, andito pa sa palayan. Kaya at least maluto na namin. Diba? Imagine kung imagine kung hindi na invent yung kasul, hindi nagawa yun. Until now, na ganito pa rin gamit na. Siguro marami ng puno na nasira. Diba? So, good thing na din na may mga magandang epekto yung mga bago na di-discover natin. Para mag-brown
siya kaagad. Diyan, opo. I guess. Isa lang natin maigi yung karne para lutong-luto bago natin ilagay yung bawang sibuyas para hindi siya agad masunog. So, inuna ko yung karne. Hi! Hulaan mo. Hulaan nyo kung ano yung niluluto ko. Adjust lang natin yung mga bawang. Hi! Shower up! May ads na ba tayo lumalabas? Please don't skip the ads ha. Huwag niyo po siyang i-ex or huwag niyo po siyang ipa-fast forward ha. Upo, pakbet, ano pa? Ano pa mga hula? Parang ang dami ninyong hula kung ano niluluto na. Sitaw, kalabasa, ano pa? Nakikita niyo ba? Parang hindi. Oh, meron tayong pailo na ganito. Huwag kang ano. Oh. Yung mga pailo tayong ganito. Para natin. Sabog. Galing na. Tama siya na sa... So, golden brown lang natin maigi yung ating karne. Yan. Wait, sorry nawawala-wala yung signal natin. Naluto na ng ating yung karne. Lang sa tayo. Hindi ko nilagay na sila pag naman. Going to put the bawang sibuyas. Pinag-blend ka.
kamay. Isa lang natin may isang tawag sa yung harne natin worth 120 pesos lang yan. So, since marami yung gulay, hindi na budget din natin. Yawa. Sorry guys. Parang hirap na hirap. Uy, abot ko to. I'm with Odiva. Nasa likod ka, ayan. Hello Naaway guys. niya po. Oh, Ako po siya inaaway. So, ayan. Talagyan na natin yung para kumapit po yung alat na toyo sa curly. Ganun pala. Ang tagal mo naman magluto. Ma'am, sorry po. Lahat din niya maabot na. Yung katulong natin parang mas ano pa, boss pa sa atin. Nakaback ko rin. Inisa. Talagyan mo siya. Mas Grabe. maganda yung ganito kaysa yung bibili tayo ng tingi. May sandok ka pa. Na. Yan. So, tinitimpla ko muna yung ating ano. Tinitimpla ko muna yung sauce. Alam niyo ba mga moms, naalala ko nung high school, nung sa culinary namin, adobong sitaw yung luto para doon sa contest. Suka. Saka na tayo magdadagdag ng pagkulang. Pakuluin mo na. Yes! Thank you! Yung blouse ko na ano, tira mo nagmamantika ako. Na ano siya talaga, nawawala. So after that, pwede natin ilagay yung ating gulay, the ingredients, ang sitaw. Ganyan natin. That's our sitaw. Yes. Hi, good evening. Oo, wala yung signal. Sorry. Kapit lang mga ma'am. Sorry yung sitaw. Thank you. So, pag maalat, you can add water. So, depende siya sa timpla nila, sa panlasa. Oh, namamatay na yung ilaw ko. Kumagin ko sabi ng cashier. Thank you. Hi, Mar. Kuha ko ng anting tubig pag nagdagdag sa sabaw.
Lagyan natin ng brush. So na, wala nagawa. Yan, takpan muna natin para mas mabilis siyang mag- The problem is, sorry, nawawala-wala talaga. Ayan, so pakulo na siya mga moms. So after niya kumulo, pwede mo na siya i-serve. Or tikman mo muna siya para malaman mo, depende sa kung ano yung panlasa na gusto mo. So gusto mo medyo maasim o maalat-alat o manalis-nalis